mga design na mga maliliit na bahay. Yung mga sinaunang bahay dati. Yan. Kachune. Ayan o. Mga sinaunang design ng bahay. Hindi masyadong kita kasi gawa ng naanohan ng araw. Yan, bili muna tayo ng ticket para tayo makapasok sa loob. Ang ticket niya ay 250 NT. Sa bata naman ay 125. Yun. Pasok tayo dito. Diyan. Meron na tayong tatak, pwede na tayong ibenta. Charot. Yung tiyang namin. Ayan, meron na kaming tattoo. Pwede na kaming pumasok. Ayan, dahil nakabili na tayo ng ticket, meron na rin tayong tattoo. Pwede na tayong pumasok. Tara na! So hot in here, charot. Ayan, pwede pala dito mag-rent ng damit. Yung parang ganyan, no? Parang Japanese. Yan. Kaso hindi ko lang alam kung magkano. Siguro mahal siya. Huwag na lang. Kurento. Yeah. Huwag mahal, huwag na. Di baling ikaw ang mahal. Ay, bakit sarado? Tayo sa kabilang side. Itutur ko kayo. Ayun, dumadami na ang tao. Ano bang meron dito? Ay, wala. Wala namang masyadong ganun. So, labas na lang tayo dito. Yeah. Ito sa gilid. Ano meron dito sa gilid? Wala.
Wala naman. Ay, CR pala yun. May mga bulaklak din naman. Papunta palang CR yung nilabasan ko. Pasok na ulit tayo dito. Hindi naman tayo magsi-CR. Labas na tayo. Ito na tayo sa kabilang side.